developing news and the stories behind the headlines. This is Storycon or the Story Conference. I'm Ed Lingao. Some stories we're watching this Thursday, August 22. The Senate Sergeant at Arms will arrest Sheila Go, the sister of dismissed Bamban Mayor Alice Go, upon arrival at the airport later, or at least will take custody. That's according to Senate President Chis Escudero. Her companion, Lucky South 99 Representative Cassandra Ong, could be cited in contempt by the upper chamber. Go and Ong were earlier apprehended by Indonesian authorities. They reportedly flew to Malaysia with Alice Go on July 18. In related news, a money laundering case will be filed against Go and several others before the DOJ. This is on top of the qualified human trafficking and tax evasion charges filed against her. The NBI is also set to summon Elmer Galicia, the lawyer who claimed to have seen Go on August 14 when he notarized her documents. And the Quad Committee of the House of Representatives will invite former President Rodrigo Duterte to its next hearing. This after the testimonies of two new witnesses in the House's probe on links among Pogos, Chinese syndicates, extrajudicial killings, and drugs. Inmates Leopoldo Tan and Andy Magdadaro testified that they were ordered to kill three alleged Chinese drug lords in August 2016 inside the Davao prison and penal farm. The order allegedly came from President Duterte. And Senator Rizzo Antiveros is seeking to realign the 10 million peso budget intended for VP Sara Duterte's children's book, Isang Kaibigan. She argued that it is improper to use public funds for the said project. And joining us today, isang tunay na kaibigan. Tatawa ka. Bakit ba? At least hindi ako taksil na kaibigan. Oo. Yung ikalawang libro na gagawin. Oo, ikalawang libro. You know, somebody should ask her kasi that was in the statement released by the OVP. Yeah. Abangan yung kanyang susunod na libro Na tungkol sa sa isang pagtaksil. Oo. Parang talagang hindi pambata eh, no? Yeah, but it makes you wonder if it's also going to be sponsored by the OVP or is it going to be her own funds? Kasi, you know, you can't just write a book on your pet peeves and expect Cowen to... Saka yung mga, yung mga political life mo, no? Yung tingin mong betrayal sa'yo. But that is a question that has to be answered or addressed, whether or not the second book that she announced in her official statement. In her official statement. Kahit yung first book, questionable na eh. Dahil ikaw pala yung kaibigan eh, sa dulo. pero mas questionable itong isusulat na bagong libro. Dahil pagtataksil sa kaibigan naman. Pero yun lang, yung qualifier lang doon is kung gagamit siya ng public funds. Kasi kung sarili niya pera, walang problema yun. Saka sinong kwago yung gagamitin? Tapos, ang ating tunay na kaibigan, si Mr. Ronald Llamas, Tito Ronald Llamas. Ronald Llamas, Tito Ronald Llamas. Okay. Tunay na kaibigan rin. Okay. Tinatanong mo ko, di sumasagot ako. Okay. Well, just in line with what we were talking about, our first guest for this afternoon, we are honored to have with us former COA Commissioner, Ma'am Heidi Mendoza. Ma'am, magandang hapon and thank you for joining us. Hello. Magandang hapon sa inyo. Magandang hapon sa mabuting kaibigan si Ronald at saka, of course, Ed Lingao. At magandang hapon sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Magandang hapon po. Magandang hapon, Commissioner. Mukhang fresh na fresh si Commissioner. Nasa kotse. Iba talaga pag wala na sa gobyerno. Hindi, kung daw siya ngayon, advocate. Advocate. Yeah. She is a well-known advocate of a lot of things. Ma'am, but you know, we were talking about yung isang mabuting kaibigan. Of course, I'm sure you know the topic for today. A lot of questions being raised on whether or not, paano yung accountability sa ganitong mga bagay. The OVP budgeting 10 million pesos for next year for the production of a book by VP Sara Duterte. Hindi klaro kung ito'y dumaan sa lahat ng proseso. Dun sa pag-vet ng libro, pag-vet ng author, and so on down the line, as well as qualification. Kahit mismo yung budget, dahil nakalagay sa libro, November 2023. Okay.
Oh, so ano yun? Ano yung budget na pinag-uusapan for 2025? Medyo weird lang. But there, of course, you're looking at several possibilities. So among them, yung intellectual property record niya is November 2023. Pero yung actual publication may or may not be pending pa. Pending Hindi na natanong dahil nagkaroon na ng outburst. Ito ko sa mga kaibigan. Pero ma'am, we'll throw that first to you, ma'am. As far as you know, as a former Comelec commissioner, ano ho yung mechanism? COA commissioner. Sorry. COA commissioner. Sorry. Ano po yung mechanisms as far as accountability is concerned pagdating sa mga ganito? It appears not to be a textbook. Mukhang hindi textbook eh. Pero publicly funded for distribution to school children. Commissioner, may mga gray areas ba sa ganitong klaseng usapin? Actually, marami. May mga dalawa nga akong katanungan dyan. Kasi nung nakita ko, parang nag-launch siya nito November pa, 2023. Tama Yes, ma'am. ba yun? Sa QC. And then, tinitingnan ko, kung ang distribution nito ay para sa mga school children, I was just thinking, hindi kaya posibilidad na ikarga na ito sa budget ng DepEd. Sorry ako po ay nag-iisip lang ng mga posibilidad, di ba? Kasi posible yan eh. I mean, she has access to DepEd funds, right? And it's very much aligned with the program of DepEd, no? And then of course, this time, the budget is being proposed for the Office of the Vice President. For next year. So, una kong titingnan dyan ay titingnan ko yung budget muna ng DepEd, and then the OVP, para malaman ko kung wala bang tinatawag nating double dipping, Pangalawa, naalala ko, kasi sabi, ibibigay daw ito kasama dun sa mga pamimigay ng bag habang nag-tree planting or something. Yes, ma'am. And if I remember it right, yung confi funds niya, sinabi niya rin yung tree planting, right? So, ito yung problema eh. Ano bang tawag ko doon? Medyo loose kasi yung accounting and audit guidelines ng confi funds, di ba? So ito talaga yung mga tinatawag nating red flags na kailangan mo bantayan. Kasi nga, pag kinlaim mo halimbawa ito, I'm not saying this is what actually happened. I'm trying to visualize it from the point of view of what could have happened. Parang pwede rin na na-fund ito ng confi funds, di ba? Pero walang documentation yan usually, di ba? And then this time, kasama sa budget. You know what I mean, right? I am trying to explore the many red flags na Now, if you would like to be very mabait and very ordinary in our approach, ang kaunahan kong tanong dito ay, ano ang purpose ng libro? Kung ang purpose ng libro ay for mere distribution, tapos siya pa ang nag-author, sa tingin ko, wala akong makitang batas na magsasabing dapat siyang bayaran ng public funds. May apat na pamantayan. Una ay yung tinatawag nating legality. Okay. Legal ba siya in the sense na meron ba siyang parang batas o polisiya na violate or something, Now, para malaman yan, ang tanong ay, ano ang nature ng fund na ginamit? Yun nga tatlo yung ating katanungan na medyo di ko alam paano sagutin eh. Pwede niyang i-charge sa DepEd. Pwede niyang i-charge sa OVP. Ngayon, hindi na pwede sa DepEd, wala na siya. But I was thinking kung ito ay noong 2023. And as I've said nga, kung ito'y related do sa tree planting, na kinlaim niya na project sa confi funds, pwede rin pumasok sa confi funds. Di po ba? And then, pagdating po do sa validity, validity ng transactions, pag-uusapan po yung purpose. Yan na naman. Yung purpose sana ng programa, naka-align o merong connection doon sa tinatawag nating mandato ng opisina. Ang opisina po ay Office of the Vice President. Medyo akin pong nilalaliman ng aking pangunawa, pero parang di ko makita. Ano ba yung konteksto na magpapaliwanag na, nga, pwedeng gawin ng Office of the Vice President ito. Kaya tama si Senator Risa nung sinabi niya na, teka, i-realign na natin kasi majority of the programs na gusto niyang punduhan, programa niya ng mga may na ahensya. At ito nga ang ating iniiwasan, di ba? Na posible pinafund na nung isang ahensya, pinupad pa rin natin. Tapos yung pag-fund dito sa Ma'am, napuputol kay ma'am. Dahil umaandar yung kotse, baka may... I think we just lost the signal of Co-Commissioner Heidi Mendoza. I will try to get her back again. Well, pinapaliwanag niya na
posibleng may ugnayan ito sa intelligence at saka confidential fund. Yung itatanong ko rin sana kay... Kasi mahirap i-check yun eh. Oo. Dahil usually certification lang yun eh. Kaya nga, bala ko rin sana itanong kay Commissioner. Posible rin na ito ay na-commit na niya nung siya ay Secretary ng DepEd at pwedeng kukunin sana ito sa intelligence at saka confidential fund na nawala last year in their hundreds of millions, tapos nawala pa yung DepEd. So balak niya ipagpatuloy ngayon as OBP. Diba? Posibleng... We're looking at possibilities. Mga possibilities. Wala tayong hawak na dokumento eh. Diba? Yun yung isang connection dyan. Pero to Commissioner's point, these are a lot of red flags that would need to be looked into. Yes, maraming gray areas. No, pero ang hirap kasing i-explore yung mga gray areas kung medyo nag-react na kagad siya sa isang simpleng tanong. Yung tanong lang kasi noon ay, anong laman? Ano laman? Yun, alam natin naman. Ang mas itatanong ko kay Commissioner, yung unang tanong na yung usapin ng duplication dun sa 2 billion na pondo na hinihingi ng Office of the Vice For President. next year, yes. Yes, at yung mga ginagawa na ng mga line DSWD, departments. 600 million doon na ginagawa na ng DSWD, 150 million na ginagawa na ng DOLE, several hundred million na ginagawa na ng DOH. Yung ganun lang mga duplication, ano bang kwan dyan? Ano bang mga red flags? Ano bang mga gray area? No? Kanina, kausap ko si Senator Ping Lacson na magiging guest natin bukas. No? Ang sabi ko nga sa kanya, Sen, nung nawala kayo sa Senado, wala nang nag-expose ng mga double, triple, quadruple reporting sa budget. No? Kaya nga tinatanong ko siya, tingin nyo ba yung ganito ay may ganung possibility? Bukas na natin itanong para ma-excite yung mga tagapakinig. Wala nang paghihimay, hindi gaya dati. Oo. Di ba? Dati kasi, pag masinop yung senador, bago pa mag-hearing, nahimay na niya. Oo. Di ba? Yung gumagawa ng assignment. Hindi gaya ngayon, hihimayin mo doon sa hearing mismo, hoping that they tell you the truth. Oo. Halimbawa, yung isang ni-raise ni Vice President Sara, yung kaya naduduplicate yung sa DSWD dahil tuwing hihingi sila ng pondo sa DSWD o proyekto ay nire-reject daw sila dahil sila ay kaaway, no? But that's interesting. At ang sabi ni sinagot ni Rex Gatchalian, no? That's interesting. I saw that news article eh. The complaint na hinaharangan lahat ng applications ng referrals nila for ICE, assistance for individuals in crisis situations ng DSWD. Yung mga ICE referrals daw ng OVP nire-reject ng DSWD on the pretext na sila'y kalaban. Pero how do you know that? Does DSWD tell the referee na kalaban yung... why would they do that? Well, ang sabi nga... Why would anybody openly do that? Sabi nga ni Secretary Gatchalian, pwede nyo bang padalang kami ng mga ganyang klaseng pagkakataon, ganyang klaseng mga kwan? Dahil as far as we know, wala silang alam. Diba? So, gusto nila pakikongkreto. Kailan, sino, ano, di ba? Kasi otherwise, it's just a suspicion that somebody might have just put two and two together and come out with a complaint. Oo. Kaya, ayun, gustong malaman ni Secretary Gatchalian. Ano ba yung mga sitwasyon na yan? No? Sana ipadala ni Vice President yung kanyang mga reklamo, no? Tungkol dyan. Huwag yan tatanungin si VP nun, baka magalit. Ano ba yung laman ng reklamo? Ako. Hindi, katulad dun sa yung pagkuha ng video sa kanya sa airport. Diba, nagreklamo siya. Nirereklamo niya yung airport. Nirereklamo niya yung DOTR. Dahil nilagay daw sa panganib siya at saka yung kanyang pamilya. Yung pala, hindi naman pala CCTV. Hindi naman pala sa airport yun. Individual pala yung kumuha. Isang pasahero rin. So parang pero nung una ay gumawa pa siya ng official letter kay Chief PNP Marbil, no, etc. Yung pala mali naman pala yung reklamo. And citing it as one of the reasons why she needs security. Yes. So yung mga ganun ba, maganda na ma-double, triple check para hindi naman masisi. Sabi nga ni Secretary Bautista, wala kaming kinalaman dyan. Una, walang CCTV doon sa lugar, sabi ni Secretary Bautista. So, hindi pwedeng galing sa CCTV ng airport.
Okay. I think we're still trying to get Ma'am Heidi, Commissioner Heidi Mendoza on the line. Naku, mukhang nahirapan na sila. She was in a vehicle. It was, I'm sorry. Nasa kotse siya, nasa kotse. Nagka-travel siya noon eh. Siguro baka nakarating na rin siya at baka later ay... We'll try to plug her back in as soon as she gets a signal. I'm sure she's also eager. Ngayon lang kami nagkasabay ni Commissioner Heidi. Magandang tanong si Commissioner Heidi. Ma'am, kung kayo pa ay nasa COA, ano sasabihin niya ba? Ano yung magiging findings? What's the term they use for that? Yung COA, the COA findings, when they find something irregular, they nasa COA reports when they find significant findings, they brand it as something I forget the term they use for it observations. Sino ba ang COA ngayon? COA head ngayon? Si Aguinaldo, pero tapos Dati siya. Tapos na siya Hindi ba si hindi ba si Kalida? Kalida, pero hindi natuloy, di ba? Hindi natuloy. Kaya hindi ko na alam. No? Mabuti naman na hindi masyadong lumalabas yung pangalan. Ibig sabihin, hindi controversial. Usually kasi yung mga ganyang mga bodies, mga tahimik yan under the radar. Di ba? Yun yung... So you let them do their work in peace. Yes, so long as they do their work. Yes, parang political affairs. That didn't make sense, Di ba? Tahimik lang kami, di ba? We are eagerly awaiting the second book. Under the radar. Yan. Yung taksil na kaibigan. Ano kaya? Sino kayang animal ang lalabas? Baka buhaya. Alam mo, ang sisipag ng mga tao sa social media, kung ano lumalabas. Meron pa nakadiscover, parang yung mga illustrations daw, they're strikingly similar to what you would find on Canva. Yeah. Na tig 20 pesos yung halaga. But then again, we don't know if the illustrators were paid kasi we don't know naman the budgeting of the book. Pero nakita ko yung mga pictures na 20 pesos yata halaga. Ito yung statement galing sa OVP kasi. Yan. Basahin mo. Binasa mo kahapon yung libro, di ba? Basahin mo na yung letter. Nagulat ako, binasa mo yung buong libro kahapon. Ang hirap, hindi ko binasa yung buong libro Portions lang yun. Ang binasa ko lang yung pertinent pages, especially doon sa pahina na ikaw ay isang tunay na kaibigan. Yun. Sabi ni sabi ni Wago kay Loro. Yan ang kwan ngayon Pahina 6. Yan ang mga welcome ngayon sa mga kasama. Ikaw ba ay tunay na kaibigan? Yung mga sutil kayo. Mga Pinoy talaga, Yan. Ito yung page 6. Lore Anya, ikaw ay tunay na kaibigan. Ang pagkakaroon ng isang kaibigan sa panahon ng unos ay higit na mahalaga kaysa sa 1,000 kaibigan sa panahon ng kasiyahan. Tama nga naman. Oo. Ang nire-refer ba niya dyan, yung mga member ng PDP Laban o yung member ng Hugpong? Yung 1,000. Hindi, ako, inosenteng tanong. Hindi ko talaga. Isa pa itong sutil Pero may mamiss ka sa to. Para sa sa lahat ng batang Pilipino. There was an interesting point that was made yesterday by Attorney Flores. The publisher that we spoke to, as well, former executive director siya ng National Book Development Board. Ang sabi niya, upon reading yung librong gustong i-publish ni VP Sara, the language is not appropriate for kids. It can only be appropriate as a children's book if it is read by an elder. Yes. Pero ang pagkakasabi kasi ni Vice President doon sa Senate hearing, mga bata ang magbabasa. So anong ibig sabihin niya nun? But also, conversely, if one were to be malicious, if the target were people of voting age, then the people of voting age will be the ones reading it to their kids. Sure. I think we have Ma'am Heidi ready. Ma'am, are you back? Are you back online? Ma'am, magandang hapon. Welcome back. Pero kung ako babasa niyan, nung ako ay 3-4 years old, maunawaan ko naman. Nagbabasa ka ng 3 years old? So, yeah. I-fact check nga natin yan. Ma'am Heidi, are you there? Na-accelerate ako Binabolan na ako dito kasama ko Na-accelerate ako from kinder to grade 1. International man of mystery.
Mama Heidi, are you back? Please save me from Tito. gusto na ako i-eject ng katabi ko rito. Yeah. May eject button. Tung! Okay. Well, in the meantime, we have our second guest. We're earlier planning to put her in the second half, but she's already here, so let's bring her in. We have as our second guest China Patria de Vera. Ganun ang pangalan eh. A member of the Indie Publishers Collab Philippines. She also runs Aklat Alamid, an independent children's book publishing house. Ma'am de Vera, magandang hapon, and thank you for joining us this afternoon. Good afternoon, Ma'am China. Ma'am, baka wala tayong audio, baka nakamute kayo. Audio, yeah. Hello? Yan, Ma'am China, di ba nagagalit sa inyong Coast Guard? Ano ba yung ito joke na yan? Ano ba? Ma'am, pasensya na po ha. Hindi, tanong lang. Huwebes na kasi. Ma'am, ano yung si Lord? De Vera kasi kayo, hindi kayo De Vera. Okay, sige. Buti na lang. Buti na lang, hindi yung kaano. Good on you. Sorry. It's a very serious topic, but we just wanna get you relaxed and comfortable before we start grilling you about this. Okay. Yes. Of course, you know what we're talking about, yung isang kaibigan na libro ni VP Sara. The first question that came to our minds the other day when the whole hullabaloo broke out was, teka, si VP Sara wrote a children's book. Well, we didn't know that she could do that. Well, obviously anybody can do that, but wala bang qualifications for somebody to write a children's book and have government fund it? Yes, may proseso ba dyan, ma'am, about yung mga books na yan na binibigay sa ating mga kabataan, lalo na yung very early age? Paano ba yung proseso dyan? Meron bang book council or board na nagpo-process niyan, nagche-check ng grammar, Meron bang book god? nagche-check kung politically correct ba siya, no? Baka mamaya racist o sexist, no? May mga ganun ba na mga board na gumagawa niyan? Maraming salamat po sa oportunidad na magtalakay yung panitikang pambata o children's literature. Una pong dapat nating i-correct or ituwid na kaisipan tungkol sa panitikang pambata na ito ay madaling isulat na teksto or panitikan. Tandaan po natin, ito yung unang tekstong may encounter ng bata, ng tao. Yes. Ito yung nag-set standards at ito rin yung marami siyang role na na-impose din throughout history. Very formative of stage yan. Very formative. No? Yes, opo. So, bilang values, even the cognitive development of children are included also. Kumbaga, meron siyang ganoong burden ang children's book production. Kaya, dun po papasok yung, even, I think, in social media, it's everywhere, na dinidiscuss even the educators, the reading advocates, are approaching this topic as something that we have to really take seriously, seryosohin natin dahil usapin ito kung paano natin pinapahalagahan yung pagbabasa at yung kalidad ng binabasa ng mga bata. So, gaya po ng tanong yung kanina, meron po tayong mga standards, at yun yung kinikilala, Kaya nga po, may mga nag-aaral ng reading, yung mga nag-aaral po ng reading as a course or as a cognate in education, ano po yung kakayahang magbasa ng bata as a beginning reader, as a middle school reader. So, may ganun po tayong pag-aaral. Kaya nga po may mga libro na may mga suggested reading audience, kung pang anong edad itong libro na to. So, kasama po yung vocabulary, the word count, even the text or even the illustration and the layout. Meron po yung pinagdadaan ng editorial process at depende po ito doon sa publication or publishing house. Sa amin po, sa Aklat Alamid, what we do is that we ensure that the children, we have kid testing, The children read the manuscript or at least the mock-up book print. Okay. Para mag-comment sila. Ay, sorry. That's it. No, good. Okay, we understand. Kailangan may testing muna, parang pilot testing kumbaga. Yes, ma'am. Yes, go ahead. We want to hear you first. Kasi sila naman yung primary consumer ng text or ng libro. So, we have thinking na medyo dapat kailangan guided sila. We are
they should be. But again, sila naman yung magka-classify if may something na may salita silang hindi naiintindihan or may mga hindi align yung image dun sa text. So, magbibigay sila ng comment. So, I think yung librong ito, hindi talaga siya dumaan sa kid testing. Kasi ang daming komento no, mula sa publiko, mula sa vocabulary, mula dun sa paggamit ng imahe at iba pa. So, ito talaga po ay concrete example ng hindi gustong dumaan sa editorial scrutiny no, ng mga nag-produce ng children's book. Ma'am, teka, let me drill down on that. Can you cite examples? I think that's really very interesting. Coming from an expert on the matter. No, but you publish. I mean, that's already layers beyond what we have right now. Can you give us examples? For example, you cited among other things vocabulary, images, and so on down the line. Could you break it down for us? Yes. Sa cognitive development ng bata, no, meron siyang mga bilang na salita na kaya lang iproseso. Yun yung sinasabi kanina nung nakausap yung former NBTP yes, ma'am. officer, no? May mga words lang, no? And the images and the colors, we also consider that. If we ask the children, if it's like, for example, we had the book before na ang comment ng bata is, bakit ganun yung mata? No? Nade-disturb sila sa size or sa image ng mata. So, may nakikita tayong matatanda na sa atin, na-process na natin. Pero sila, hindi pa sila nakakarating doon eh. So, we also take that in consideration. May mga pag-aaral no, tayo on reading na na-establish na natin. But, umuulad kasi yung reading process ng tao o ng bata natin sa kasalukuyan. So, kaya mahalaga na sumasabay din yung pag-test natin. So, yung kid testing, no? Kasi may mga, bagong mga conventions in reading. So, like, for now, no? Involve ang mga bata sa technology. So, they have more access to words, terms that are very medyo advanced, no? For their age. So, may consideration tayo na paggamit ng salita. That's why, binanggit ko kanina, no, na yung word count or text heaviness, may kailangan din tingnan dito sa libro na to, yung text heaviness, kung ano yung kayang i-consume or basahin ng bata sa isang pahina. Yun. So, ang punto doon ay kailangan aralin, no? At kung maglalabas ka ng children's book, ay dapat inaaral mo yung proseso. Inaaral mo rin, at hindi lang ikaw, no? You take on experts also na alam yung buong production. So, as I said, I think I heard it. The book is 8 spreads, no? It's 16 pages. Yes, I don't know if the auxiliary pages are included, but it is text heavy, no? That's for one. It's text heavy. And number 2, the images also, pwede siyang mapaunlad. So I think mapapaunlad siya if binuksan nila yung space for workshop. That's what we call in writing, no? The writers always do the workshop to improve the text. And for this case, this is a children's book. Images also must be workshop. And I think ang Ilustrador ng Kabataan, it's an organization for the illustrators. They do workshops for illustrators also. So, kumbaga, this is not an easy, yun yung gusto nating i-clear na punto dito. Hindi siya madali, no? At hindi siya yung mula lang dahil gusto mong maging mesaya o magbigay ng tumulong para magbasa sa mga bata. Hindi automatic. Ma'am, halimbawa, in the absence ng isang libro katulad niyan, isang kaibigan, kung merong isang libro na part 2 niyan, no? Na part 2 niyan na same audience yung target mo, same, more or less, same term of reference, pero ang title ay tungkol sa kataksilan ng kaibigan. Yung ba ay bagay sa mga bata na ganyan din ang audience ng first book na yan? Parang baka kasi hindi pa handa yung mga bata tungkol sa usapin ng kataksilan ng kaibigan, no? Parang offhand lang, no, from your indicative na knowledge. Iba kasing realidad ni Ronald. Oo, yan yung pwede bang gumawa ng ganung part 2 na libro na same audience, na ganung edad ng mga bata, same format, pero ang tema ay kataksilan, no? As a reading, as a children's book writer, promotes progressive lens on children's book. Marami, wala pong hangganan yung maaari natin bigyan ng paksa sa panitikang pambata. Kasi kinikilala natin na may kakayahan din yung batang iproseso sa tulong din ng mga
matatanda. So, I think maaring may limit, pero ako po, nagsulat ako ng children's book about political prisoners, no? Yung nanay niya ay political prisoner, yung POV ng bata. So, I think there are so many books about martial law, and some political topics. It is possible. It's just how do we process, how do we scaffold, how do we unpack these ideas to the children, and this comes to skills, no? Skills na po yung pag-uusapan natin dito. If the writer and if the illustrators are skilled enough, it's possible. So I think this is an issue of kakayahan po, no? At yung willingness to be na ma-workshop, mapaunlad yung text and the images. Sa kalagayan po ng libro natin ngayon, dead set na po na kailangan print na no? Humingi na lang ng pera for the printing. And it's really problematic po ito. Tingin ko very skilled si Vice President. I detect some I will not describe I will not describe what I detect from your voice. Ma'am, let me ask you. I suppose you've already seen the soft copy, yung all 16 pages. I suppose you've already read the book, or do you have a copy now? Just like you, sir, did, I just browse it. I just browse it from the internet, and I just took yung mga salient points nga ng libro. But in general, so the comments are it's very general. Kailangan talaga na dumaan ang mga teksto. Yun din po yung sentiment ng iba pang writer, no? Not just children's book writers, Filipino writers in general, na kailangan kilalanin yung pag-workshop, pagpapaunlad ng teksto. Ibukas ito sa publiko since gagamitin ay public funds, no? Ibukas ito sa publiko at kailangan ng publiko na magkomento. At actually, may mga skilled naman na kasi na writers or mga book creators. Bakit hindi yun ang itap? Yun talaga po, it will also address the gaps between yung need ng community na pagbibigyan ng libro. If the children are more, kailangan nila ng may inclusion ng mathematics, ng science, ba't hindi ganun klaseng libro yung i-produce or may mga na-produce na po kasing gano'n itap na lang yun, no? Why do we have to put our name and our face on the book? Yeah. Halimbawa yan, ma'am, no? Yung title, Isang Kaibigan. Tapos kinikwento mo sa mga bata, anong ibig sabihin ng isang tunay na kaibigan, no? Tapos sa dulo, sa last page, nandun yung tunay na kaibigan. Ikaw pala yon, no? At ikaw ay politiko. Yan ba ay, wala bang rules dyan? Halimbawa, ikaw ay politician, tapos ang audience mo ay bata, tapos yung conclusion ay ikaw yung pinapatungkulan nung libro. Parang medyo may kaunting gray area ako nakikita. Does it even set a good example for kids? Yun yung, okay lang sana kung hindi ikaw Di ba? Yung sa dulo, hindi ikaw yung conclusion. Pero sa dulo, conclusion, ikaw yung tunay na kaibigan. No? Parang nasa level siya ng propaganda para sa mga bata. No? Self-promotion po, no, ang tawag. So, I think malaki po yung problema natin sa libro na ito dahil pera po ng publiko yung gagamitin. No? Bubis po ng mamamayan yung gagamitin sa pag-produce ng librong ito. So, doon po tayo, I think, no, you can promote, kasi may mga gumagawa naman po nito. Nagpapasulat sila sa ghostwriter, para i-promote sila yung kanilang image and their story of kwento ng buhay nila, at nagpapadrawing sila and all. Nangyayari po siya sa aktual, no? At I think nangyayari din siya for sometimes sa children's literature. Pero hindi po siya nagiging issue dahil ngayon, ang issue po kasi talaga natin dito ay nagde-demand mula po sa kaban ng bayan, yung production ng promotion para sa kanyang sariling placing, no, doon sa public image. Yes, so that's Ma'am, let me just go back to the technical aspect. You already talked about it briefly, but I'd like to go back to it in some specific form. You talked about yung text heaviness ng libro. Ideally ba, as far as children's books are concerned, how less text heavy should it be? Kasi I did notice, I went through all the pages. We have a soft copy. You have, for example, entire pages, or iisa lang yung sentence with multiple clauses. Alam mo yun, yung mahabang sentence tapos puro kama lang, ganun. So these are things that, for example, what's good practice when it comes to things like this, when it comes to writing children's books?
Una po sa lahat, dapat malinaw doon sa book producers at sa creators, sino po yung target nilang reader, age range. No? Pag nasagot po ito, follow through po yan kung ano yung kaya nila in terms of reading, no? How many word counts or how many sentences. So, doon po yung complex sentences, we avoid that. And we avoid too much adjective kung hanggat maaari. Or at least, if there's an adjective, at least we put in verb. So, kumbaga may off value sa construction na magpa-process yung bata. Kumbaga hindi po, ang punto ko po ay hindi dapat inifeed on sa bata na ito dapat tinatakdaan yung describe, paglalaraw. Kumbaga may space yung book para mas mag-analyze yung bata. So, I think hindi yung problema dito kasi yung imagery, hindi siya ganun nakakatulong. At least, at sa notice po sa social media post, naging problematic pa siya kasi hindi align yung mga pages and mayroon po tayong mga images na hindi malinaw yung sasanga ba or the detail. So, nagkakaroon ng blur or sa pagpuproseso ng bata, nagkakaroon ng gap. No? At yung mga mahabang pangusap po, gaya ng nabanggit ko kanina, ito po ay mahirap po ito. That's one malinaw na mahirap itong proseso ng isang batang mambabasa. So though may mga bata naman na may kaya, no? Pero we, as much as possible, we make it direct, simple, and at least buo. Direct and simple. So ma'am, ibig sabihin, dapat ina-adjust dun sa edad ng mga bata yung pagkakasulat. At ikalawa, kahit mga bata yan, kailangan ay grammatical. Yes, dapat po ay wasto yung grammatical. Yun naman po ang tinuturo sa paaralan. I think the author and the advocate of the book, alam niya po ito dahil po in her position before, she knows the conventions of reading and writing. So, yun po yung sanang na-consider sa pagbuo ng libro. At kung magpupush na po ito, I think it's gonna be a big problem. No, problema po dahil gaya na nabanggit ng iba sentiment din po ng ibang writers, children's book writers and publishers, na independent publishers, maraming mga libro na na nandiyan na, ready to gawa ng mga teachers sa public school. Ang kailangan na lang ay fund, no? I think the National Book Development Board, nagbibigay din po talaga sila, no? It's just that hindi ganun kalaki. 10 million po kasi ito eh. So, iba po yung, kumbaga sa atin, iba yung usapan na dito, no? Hindi siya petty cash. No? Ma'am, let me squeeze in one more. We're almost out of time, but I have to squeeze in one more. Kasi kahapon sabi ni OBP spokesman Michael Poa, they will publish 200,000 of these books at 50 pesos per book. You yourself, you're a publisher. I think you've generally seen most of the contents. Is that a reasonable amount? Actually, sir, hindi po kami makapagtakda. I'm consulting with the whole group of Aklat Alamid. Hindi kami makapagtakda kasi nagba-vary po yan. Depende po sa printer. So we don't have the machine. We only ask for the printer. So ang punto po dito, kapag mas maraming bilang, mas nagmumura po yung printing cost. So given 8 spreads po ito, it's just 16 pages. I think the value can be lessened. So, may possibility po na ganun. And I think, kung gayon po, yung quality, pwede po natin pauksayin pa yung kalidad. No? Huwag nating hayaang mag-produce ng ganito kadami, tapos yung kalidad, I think it's gonna be mas dagdag na problema pa po sa mga reader natin sa community. So, this is too much. Okay. Maraming salamat, Ma'am Maraming China. salamat, Ma'am China Patria de Vera of Aklat Alamid and the Indie Publishers Collab Philippines. Ma'am, batiin niyo kami kay Lord de Vera. Ang ganda ng pangalan niyo, Ma'am. China pero Patria. Thank you, Ma'am. Ingat po. Okay. Thank you. Ganun ko na ngayon. Okay, we have back on the line former Commissioner of COA, Heidi Mendoza. Ma'am, magandang hapon and thank you for coming back. Ayun si Ma'am. Magandang hapon, Commissioner. Minsan lang tayo magkasabay may kumontra pa. And lumanding na si Ma'am, wala na sa kotse. Ma'am, balikan natin yung kanina. Sorry, napudol kanina eh. You were explaining yung you had I think four things that you have to look at pagdating sa mga ganito. Oo nga yung nabanggit ko kanina, yung tinatawag natin na legality, validity,
completeness of supporting document. Pero siguro ang pinakamadali na lang ay yung tinatawag nating necessity. Gaano kahalaga ang publication ng librong ito sa Office of the Vice President? Kasi yung programa ho, sinusukat natin, ina-align natin doon sa mandato. Di ho ba? Hindi ka lang basta pwede maglagay ng programa. Kailangan naka-align doon sa mandate mo. Ano ho? So, yun nga ho, kung sinasabing necessity, bakit Office of the Vice President ang magpiprint? Di ho ba? Kasi meron ho tayong National Printing Office. Meron din ho tayo, katulad ng nabanggit kanina, no? Merong National Development Board. Naalala ko nga yun. Parang kailangan pa nga magpa-approve ng authority bago ka makapagpa-ano ng libro Pero pagbabalikan naman natin, syempre baka sabihin, Vice President ito Syempre madaling makakuha ng authority. Ang tanong ko ho ay, ano ang punto, bakit tayo nagpiprint ng libro out of the Vice President, Office of the Vice President funds? Ano yung necessity nito? Kasi ho, ang tanong ay, kung ito'y kayang i-publish ng ibang opisina ng gobyerno na mas mura at mas merong kakayahang gumawa nun at mas may programa, di dapat po yung programang yon at yung ahensya na yon at yung may kakayahan na yon ang magtangay ng programang ito at ng pundong ito. Di po ba? In relation dyan, Commissioner, gusto ko itanong kasi yung unang tanong ni Senator Risa. Yung unang tanong ay, dun sa 2 billion na yan, bakit may mga duplication sa ibang ahensya? DSWD, Bakit may 600 million dyan sa 2 billion na yan na ginagawa na naman ng DSWD? Bakit merong 150 million dyan na ginagawa naman ng DOLE? Bakit may several hundred million dyan na ginagawa naman ng DOH? Ang paliwanag niya sa DSWD ay lagi daw siyang rejected pag humihingi daw sila ng tulong, no? So, ibang usapin yun, no? Sabi ni Secretary Rex Gatchalian, sasagutin niya yan. Pero yung ganun ba, in relation dito sa libro, na sabi niyo nga ay, bakit Office of the Vice President ang maggagawa, mag-imprenta, etc. No? Yung ganun ba, ano ba mga gray areas dyan sa mga double, mga duplication na ganyan, no? Ang tanong doon, ginagawa na yan ng DSWD, ginagawa na yan ng DOLE, di ba? At ang gusto ko nga hong idagdag diyan, kapag itong mga funds na to nakaangkla doon sa programa ng tamang ahensya, meron din yan tinatawag na rules and procedures, di ba? And standard operating processes na naka-built-in na doon sa institution. Total, ayaw naman yan ng pinupolitika, di ba? So ang tanong natin, saan ba mas mapupolitika ang ganitong programa? Doon ba sa regular na ahensya o doon sa mga tinatawag nating political offices, di ba? Ronald, alam mo yan, di ba? So parang ang tanong natin, kung itong kunyari programa ng DSWD, programa ng DOLE, parang dapat sa kanila na lang yung pundo kasi naandun na yung mga controls. Naandun na rin yung mga tao na may kakayanan, may competence, may tamang preparasyon para maghawak ng mga programang ito. Kung gagawin natin na parehas na meron din sa Office of the Vice President. Maghang. Ala. Meron din sa mga lines. Then, mas natin effectiveness or Naku, Putol na. nagbabuffering si ma'am. Oo. Okay. Ma'am, so, we apologize pero I think we lost you again. Yes. Imbitahin na lang natin siya. Yeah. Again, no? Ma'am, we'll try. I will try again tomorrow. Sayang Yeah. Maraming magagandang... Gusto ko tanongin sa kanya, ma'am, kung sakali bang na-approve yan, tapos kayong COA, papasa ba sa inyo yung project na yan? Hindi. Pero sila naman post-audit, di ba? Kung na-approve nga yan, tapos dumaan sa COA, the next year, yan ba papasa sa inyo? Tanong observation ninyo? Commissioner Mendoza, maganda kayo iimbitahin pa namin kayo dahil marami pa kaming tanong. Kung sakali po, magpapasalud sa inyo si Ronald pa. Oo, ako ay isang tunay na kaibigan. No? Okay. Maraming salamat, ma'am. Ma'am Heidi Mendoza at yung guest natin kanina all the way from China. China, Patria. De Vera. De Vera. Na hindi ka mag-anak ni Lord De Vera. De Vera. Buti naman. Okay. Maraming salamat for joining us today and also our tunay na kaibigan, Tito Ronald Llamas. Also our resident political pundit. Just get more for the Story Conference. I'm Ed Lingo. We are One News, all sides, all the time. This is the Story Conference Group or the Storycon Group.